Flex ko lang guys, kung bibili kayo ng solar panel para sa 12 volts battery, dapat ay tingnan yung mabuti ang specs niya, lalong lalo na yung BOC. Na kung para sa 12 volts dapat ay itest nyo agad, so tester nyo ang BOC. Tandaan, ang BOC ay dapat ay mataas, kailangan ito ay umaabot ng 24 volts na hindi bababa sa 20 volts. Pansin nyo ba yung 2 voltmeter? Makikita sa harvest na yan ng 2 voltmeter ang harvest ng dalawang solar panel na 100 watts. Sa kaliwa ay may harvest na 3.34, ito ay solar panel na may BOC lamang na 18 volts. Sa kanan na may 5 ampere ay yan yung 24 volts BOC. Parehas yung dalawang 100 watts na solar panel pero magkaiba ng harvest. Ganito naman ang harvest niya pagka pakulimlim at maulan. Ayan. Kaya kung bibili ka ng solar panel para sa 12 volts battery, itest nyo maigi yung BOC. Ayan ang actual. Dapat ay ito ay hindi bababa ng 20 volts. Dapat mas maganda ay 24 volts. Yun lang. Nag-share lang ako ng aking actual na karanasan tungkol dito sa mga solar panel na pinili ko, na para kahit papano nakapagbigay ako ng idea sa mga gustong bumili o magbubuo pala. Kung may mga katanungan ay bukas ang ating comment section sa baba. Huwag mag-atubili magtanong at narito tayo at pipilitin natin sagutin ayon sa ating nalalaman. Solar Gadgets Teardown and Review.